Basahin, ginagawa sa Tepa, sa
sa kinabuhi. Panaglita, isapit sa paraiso tunay kahoy na kumod kay kining kahoy sa sa disobedience, matagpanilan ang umanin ng kahoy o gihapon na nagdalasilo ng kamatayon sa Bagong Testamento ang kahoy sa krus nagdala ang kinabuhi. Pipila sa iyong natanungan types or images niya sa Daang Testamento nagkadagat o karumanan o pagpapulugan sa New Testamento. Pero kung tayo nanawag na ito sa Evangelyo, gusto namin i-focus na ito pagkadali ang ating pamalan sa papel sa mga hari, mga leader. Nga naman, ang tanang Israel ay tulong nagpasikay. Nga nalukoy sa Diyos, niyabot sila sa panahon na bantukan sila tungkol sa bantukan na hari, pailanin, hari, David. O, nga sa istorya nila, sa buwan na sila, hinay-hinay na nagbihan na bilang aso. Kung pinanganan sila, gawang ang panahon na may pag-iinari sa amin na David, nga mauhihapon, magtigong nila, maghatag nila o power or faith or prosperity. Sa istorya sa mga hari, sa kita na anak ni Haring David, nagpugan niya si Haring Salomon. Gusto namin ipakita na sa panahon ni Haring Salomon, dunay babae nga nahimong importante na parte sa iyang pagkahong way nain ang iyang inahan. Si Batseba. Diha sa libro sa mga hari, libro sa hari 1 Kings, chapter 2, verses 17 to 19. Nindot pa pala naman ang papel sa mama sa hari, matagpaling mother queen. Isulat niya, patod ni Adonias, usang hari sa Desert Kingdom, igna niya si Batseba, mama ni Haring Salomon. Hangyo ka si Haring Salomon, kay hindi naman niya balipan. Ngay hatag pinako sa bisag nga taga-sunang aron mahimong akong asawa. Ignan niya mama ni Haring Salomon nga mayroon sa hari, mayroon sa hari, kining favor. Si Batseba mingon, oo, sortihan mo ang hari ni Ili. Usa, binado si Batseba kay Haring Salomon. Itagpo siya sa hari o iyukuhan. If you can picture itagpo the king rose and bowed before the queen mother. Normally, ang taas official would not rise to lower official. But the king rose and bowed before the mother. Nindot po na. And then, lilipod ang hari sa iyong trono o nagpakuha siya ng lipunan alang sa iyong inahan. O lilipod si Batseba sa iyong trono. Kung di mo naman i-picture, ang ceremony pa may barok siya, may biyuko, wawisit, sa destro, ang signal ng iyang mga ringkos ka po. Ining ceremony, meaningful tayo. Kung yan, may si Batseba, kay Salomon, may jutay akong ihangyo kanimo
Bisan ko ito lamang yan, makita natin ang picture of the Queen Mother o ang iyang relasyon sa iyang anak. Una, ang inahan will sa karin on behalf of someone else. Ituyo siya for the good of someone else. Ikalawa, ang hari, pakita natin, bowed before his mother. Usually, it's the subject who bow before the king. But the king uyuko sa iyang inahan. And nagsaad nga ang iyang ang yun, bigyan balibara, not out of magulupang, forced obedience, pero out of filial love. Mga hindi ko isultin ako kay mo kini ang image sa relationship sa Queen Mother o sa iyang anak na hari. Transport the image kay Mama Mary of Jesus. Kay para na mo kini ang atong pagtanaw sa nindot na relasyon Jesus Christ the King o ang iyang inahan na atong iwas sa buhay. Kaya nasayod kita kung pirmi na lumihan mo may gunita hinungduman mo o maluloy-uloy ang kabirin na may usa na may namok sa imong panalipod na ngayon sa imong panabang o nagpakinuway mo ngayon mong itarigdan. Diba? Never was it known that anyone fled your protection, implored your help, or sought your intercession was left unaided. Kung ganyan ang atong pagtanaw, ang doon tayo kay Marina, doon na sa siyang anak, di ba? It is Jesus who does the work. Kay sayang ng tanan, kaminangga pa niya yung inahan. Patol pa ba siya sa Solomon, isulti, kaya hindi ko ikaw palibaran. Amen? Mga hindi ko man, isulti na kung kinihito mo na tuo ang tanan kita in various occasions. Pinuro kay Mama Mary, ilustrasyon ko na talaga. Kung pinuro na kumahan, ipamayong anak sa pagkayuan. When brings our plea to Jesus, nandoon kita. Dili kayo sa si Jesus, pero tungkol sa iyong filial love kay Mama Mary. Iyang kapatinan. Amen? Mawagatan yung tanan nga karapat-dapat din na siguro nag-occasion na sa atong pinabuhi, pinapunta kay Mama Mary. Last week, dito ako sa Polo. And I recall last April, ang papanunsyo niya dito tuwag may nag-gram siya, patrocinio ni Maria. Pero sa istorya sa Cebu, ang una na pontifical coronation, mawang Bergen-bergen lang na. Saya kita ni ini, ikatwa dari sa Guadalupe, ikatlo sa Pulbukon. Mawang kaninyong tanan yang salamat sa atong kapalitan. Sa atong kapalitan, tungkol din ang pag-prote. Kaya naman, kaya matulungan natin sa atong tema. Sa atong tema. Kaupan kita sa atong inahan. Sa atong inahan. Nuestra Señora Directa. Bigay ko natin inahan ni Jesus Christ again. Pero inahan natin tanan para natin mas meaningful kini.
Kristo rin. Pero inahan na itong tanan, kaya ihatag sa nato samtang sa Jesus diyan sa krus. Sa paglakaw niningini ko sa panaw, komunyon, participation, mission. Manginig man, karong tuwing after 500 o say, patutang year of grace. Sa pagkanaw grasya, kung makina sa Ginoo, nga nagkatibog na kita, punta padayon na kanina. Amen? Punta padayon na balik na kita sa normal. Araw na ako ng Panginoon Public, araw ng kultura, araw ng pag-eskwila, araw ng trabaho. Siyempre, araw ng selebrasyon. Kung normal, Panginoon niya, mao na kanina. Magpakita, labing patawag kung sa Diyos. Amen. Ito nga ka-exutan. Sa pagpadayon ng isa, kami kumita. Tungod din ay nundunado sa bukuman ni Maria. Tungod din atong pagtugawa o pinagawang bigyan. Sa iyong nalipon o sa iyong manamang na pagkiroy na iyan kita-kita. Punta sa atong bangin. Sa atong bangin. Kung doon na yung okasyon na makailan natin sa Maria atong buhay. Personal experience ko tagad kayo. When I look back, I feel na nagkulang ko gamay o sa okasyon. One time, on my way back to Rome, nangyayari ko doon. I was preparing documents. Inhatag ako sa babae sa teller. Nagkaman siya, yes sir. Nindot na niya mong sing-sing. Kiling sing-sing. Nag-smile ako. Oo, salamat. Pero kung karon, punta, mag-komentaryo ito. Kung sabay ako ay komentaryo, punta ko yun ko, tinuod ma'am, nindot din. Labi na kung imong nakawalan mo, imong tutukan. Nga naman, inyong tutukan, picture pinili Mama Mary. Miraculous Vidal. Kung karoon pa may mismo imong tutukan, mas taho. Kaya taho nga image din. This is the image of the Mother of Jesus and my mother. Guwapa akong inahan. Diba? No? Ito na. Probably, mas na-develop either ang iyang devotion man o natin sa ibang Mary. Gano'n may mga guwapa kay one time nag-isa may kumahan sa parin sa Medjugorje. Nag-istorya na namin yun. Ang usa sa mga missionary daw magkakita kay Mama Mary ngayon. Mama Mary, why are you so beautiful? Mura kayo yung nasa mga ano kung pagkawa niyo ako? No, like it was sa tukuan mo. Nag-smile daw ang beauty ngayon. I am beautiful because I love. Wow! Kung doon ay katapusan sa mundo, second to the last, na mundo nga, gusto na ako pa yung tuwan. Karoon mo let us claim the love of Mama Mary. Amen? She is beautiful because she loves us. Amen?
Ako nga, sa ito, mabalay, lubo lagi ito. Pero karoon na kasaman may progress in technology. Medyo ganyan, pagka mga pinatapos pinasama sa laban yun. Salamat sa Diyos. Pero ito natin gawa. Yan, isang galing sa communication. Dito, pag nagsulti ka, ang tawag ka nung diyakan lang, may radio. Naghanap din ako. Kung bisan sa medicine, dito natin gawa. Pagkapit na lang stop and naligawan. I'm going down next time. Noon ang bata, huwag mo na nakuwatagan mo na ako makasumat ang ligawan. Pag-process sa ligawan, he reached out for his pocket. Kung iyatag niya, iyang pouring card sa batang ng tao. Pag-process na sa ligawan, dito na sa bata, Doctor Louis Pasteur, Head Academy of Science, Paris. He was giving a lecture. The one that can save the world is not science and technology. Rather, the one that can save the world is not prayer, but science and technology. May pinuntuman natin ang istorya na pinuntuman natin. Yes, we believe in science, we believe in technology, but we believe in prayer. Amen? We believe in the rosary. Amen? Patut manipan tayo, praying the rosary is like holding the hands of Mama Mary, that even if we walk in the dark, we have nothing to fear. Amen? Salamat sa inyong pagkatag sa ito, Mama Mary, Pwede sa Lila. Salamat kay Sayin kita sa iyong pagmamahalan na ng tanan. Sa